Welcome and welcome back sa Quarryspell channel. And if you're new sa channel na ito, please do subscribe for good and don't forget na pakiclick yung bell button para lagi kayong updated kapag may bago akong videos. And for today's video mga ka-beauties and mga ka-friendship, it's a haul from MUMUSO. Pero meron akong isang idadagdag kasi haul din naman siya. Kaya lang mag-isa kasi siya. But this is supposed to be MUMUSO haul lang. So, kaninang umaga, pumunta kami doon sa may simbahan. Pero dumaan lang kami. We prayed for a while and then hindi na kami nag-attend ng mass kasi it is in Maltese and hindi namin siya naiintindihan. So, after na nag-pray kami, pumunta kami doon sa business area which is very close by sa church. So, hinanap namin kasi sa work ko sa Slima, it's a city in Malta, meron doong MUMUSO pero maliit lang yung shop nila doon. And sinuggest sa akin nung isang nagtitinda doon na meron daw MUMUSO malapit dito sa kung saan ako nakatira. So, I've asked my friends, so we went around, we looked for the shop, and yun nga, merong MUMUSO dito sa malapit lang where I live. So, doon kami nag-shop. And kaya ko hinahanap yung MUMUSO kasi maraming pwedeng bilhin doon, which like meron silang socks, meron skincare, and mahilig naman ako sa Korean skincare and mga Japanese skincare. So yan, here we go. I've got this bag. Yeah, it's a big paper bag pero kaunti lang ang laman, hindi ako masyadong namimili. Kasi yung naandon is mostly mga rose products and cucumber and snail. Wala yung masyadong mga aloe vera which I am looking for. So, okay. I'm gonna show you one by one. I have here, I'm gonna start with the sun hat. Para siyang headband. So, as you unfold it, nagiging sun hat na siya. So, pwede mo siyang dalhin while you travel and hindi siya. Yan, meron siyang pa-headband dito to support you. Ganon. There you go. Diba? Pwede mo siyang i-adjust, pwedeng pa ganon, pwedeng pa ganon. And I think pwede rin siya for kapag kayong umuulan tapos mag windbreaker ka na lang and then yung hat ng windbreaker ilagay mo dito. Yan. This is made of polyester fiber. Yes, it's 100% polyester fiber and maganda yung quality niya. It's soft and yung parang hindi siya nababasa. Parang waterproof siya. And this cost me around $3. Ay, 3 euros pala. 3 euros siya. Okay, that's one. And yeah, bumili ako ng set of 3 na briefs. And this, for pangbahay lang naman siya. So, it's cotton. Okay. Another is etong socks. Anklet socks, but I got it from the kid size kasi wala yung size ko doon. So, I got one from the kid socks. Black ang kinuha ko because ito yung kailangan ko sa work. Kailangan ko ng black socks. Okay, so bumili din ako ng iPhone accessories ko. iPhone 12 Pro ang meron ako. So, I've got itong iPhone 12 Pro na glass screen protector. It is tempered. And meron na siyang complete set na siya. Meron na siyang yung panglinis and then screen protector niya, which is a tempered glass. Okay. Kumuha rin ako ng transparent na iPhone Pro case. Open natin. Ang ganda ng packaging nila. Protected and safe yung product. Hindi siya nababasa. Oh, wow. Ang ganda. Yan siya. Nasira kasi yung sa akin. So, bumili uli ako. So, here's the one. Silicone siya. I'm not sure if it's silicone, but it feels silicone-y. And I think the material is of high quality. And it's thin and transparent. Moving back pala dito sa iPhone na tempered glass screen protector.
Masyado siya. Ayan. Ang ganda ng kanilang tawag dito, packaging. I-open ko para pakita ko sa inyo. Ayan, meron na siya yung wet wipes niya and yung cloth na pang punas before you put on yung screen protector. Ayan siya. Isa lang ang laman. Medyo makapal siya. Okay. And mga ka-friendship pala, yung glass screen protector costs around 4 euros and etong kanyang case is 2 euros. And moving on sa general bath essentials, meron ako ditong body brush which is made of nylon yung kanyang bristles. Maganda naman siyang quality. May ganito ako dati sa Israel, yun din ginagamit ko, naiwan ko doon, so bumili ako ng bago. Masarap siyang pang body scrub kasi na-smoothen niya yung skin and napapasoften din niya. Making your skin absorb most of the products na ilalagay mo like your body lotion, body cream, or body gel, kagaya ng aloe vera. And yes, bumili ako ng MUMUSO na Snail Moisturizing Hydro Gel. And it says here, it's firming, soothing, healing, and brightening. Ayan yung kanyang claims, but let's see. I-review ko naman to after a few weeks of using. So, isang tab na to is 300 grams. So, marami-raming gamitan din to. Okay? Next up, tatlo na lang. Hold on, tatlo na lang. So, if you've been watching my skincare reviews, makikita nyo doon na napakahilig ko sa face mask. So, sa sheet mask, I mean. So, bumili ako nitong box pack na compressed sheet mask. Meron siyang 35 individually packed na sheet mask na laman. And meron din siyang mini bowl kung saan mo siya isa-soak or saan mo ilalagay yung essence, yung moisturizing toner or hydrating toner, and then isoak mo yung sheet mask na yon. Pag na-absorb niya lahat yung essences, then pwede mo siyang gawing sheet masks. So, maganda rin yung meron siyang lalagyan kasi kapag naubos mo na siya, then itong box na to, you can use it as a sandwich box, di ba? So, may paglalagyan ka ng baon mo pupunta sa work. Kasi mahal ang mga kahit plastic-plastic ka mo. Mahal yun dito. So, ito yung kanyang mini bowl. Ang cute-cute niya. And ito yung individually packed na sheet masks. Pag mag-review ako sa isa sa mga essences na SK2 dupe, I'm gonna show you how I do it. And this one cost around 3 euros pala. Okay. Let's move on. Isa pang binili ko is itong blotting paper. Pero ito is yung foundation in nude. It controls yung oil. Lalo na kapag after few hours at mainit ang panahon or yung mainit yung temperature sa trabaho. Para yung maalis yung mga shine sa face. Ito yung ginagamit kong pang-blot. Let's tear this open. This is 2 euros and ang laman niya is 2 blotting papers. Yung isang to, meron siyang 50 pieces. And here, I've got another find. Etong Fine Beauty here na Rose Damascus Perfume. Naamoy ko yung tester nito. It reminds me yung Chloe Eau de Perfume na original. So, sabi ko, bili nga ako para pambaon na lang sa work. So, buksan natin. Ganda naman ang kanyang packaging. It's well packaged and hindi siya mukhang chippy pie. Okay, so this one is meron siyang top nose na Rose Damascus. Ang middle nose niya is Rose and Rose Bush. And the base nose is Mahogany and Musk. So, medyo hindi siya ganun ka-long lasting. Pero since may musk siya, I think pwede siya hanggang 4 to 5 hours. Ganyan. See? Ganda ng kanyang packaging. Ang bango niya. Feminine na feminine yung kanyang amoy. Pero okay na okay siyang ilagay sa bag. It's very travel friendly.
There you go. So, that's our MUMUSO haul. And isali ko na rin dito yung nabili ko na boots for heavy rain na gagamitin ko for work. Here it is. Binili ko to sa Centro Mode. Centro Moda pala. And here it is. Yan. Platform siya and hindi talaga siya mababasa. Mataas din yung kanyang pagka-platform. And yung itsura niya is yung parang Converse shoes. Ang mura lang nito and maganda naman yung kanyang quality. So ito yung aking binili. It is 22.90 euros. Okay mga ka-friendship, mga ka-beauties. So yan yung ating video for today. And thank you for watching. Thank you for watching my previous videos too. And I hope to see you again on my next video. Be happy and be healthy.